Janine, lumabas ka na dyan. Nandito na si Jed, oh. Baka malate pa kayo sa eskwela. Sandali lang po, Nay! Ayan na po! Grabe talaga ang si Janine, Nani Tessie. Kahit ang aga-aga ko nang dumating, palagi pa rin akong pinaghihintay. Tagal daw! Ito na nga po eh. Nay, pasok na po kami. Mag-iingat kayo. Muwi ng maaga, Janine, ha? Opo, Nay. Oh, punasan mo nga yung mukha mo. Wow! Bulaklakin talaga yung panyo mo. At least ako may panyo. Alam mo, ikaw lang yung babae na kilala ko na walang panyo sa bulsa. Diyos ko, kahit tissue wala. Eh, may panyo ka naman kasi lagi. Bilisan mo na. Punasan mo na kasi yung mukha mo. Bakit? Ano bang meron sa mukha Ang ko? kapal. Kapal ng pulbo mo, Janine. Alam mo yung espasol. Paborito mo yan, di ba? Ayun, para kang ganon. Kaya naman pala ang tagal-tagal mong gumayak. Ay, at least now I know. Grabe ka talaga sa akin, Jed. Oh, eto. Okay na ba? Teka nga. O yan. Kahit pa paano naman, maayos-ayos na. Alam mo, bukas siguro mas nipisan mo pa, ha? Loko ka. Jed, sandali lang ha. Itatali ko lang sintas nitong sapatos ko. Oh, ayan. Ayos na. Di ka na. Jed! Oh! Bakit ba nanggugulat ka? Ang problema mo? Para kang ewan. Ang layo ng tingin mo tapos nakangiti ka dyan. Nananaginip lang ng gising ang peg. Hindi. More of... Nagkakatotoo lang yung panaginip ng puso ko. Ang dramatic today ah. Kwento mo nga. Ano nangyari? Umayag si Claire na maging date ko sa JS Prom! Wow! Nagkaroon ka ng lakas na yayain. Hindi mo nga matingnan yun sa hiya mo. Oo. Bilib nga ako sa sarili ko eh. Pero nayaya ko siya at pumayag naman, Janine. Ay, ano sa tingin mo? May pag-asa kaya kami? Ito na kaya yung simula. Kung liligawan ko kaya siya, magiging kami? Tingin ko, magpapakasal kayo. Tapos, magkakaanak kayo ng 20. Bilisan mo na nga paglalakad dyan, Jed. Gusto ko nang makauwi na maaga eh. Ito na. Mag-aaral pa ako. Ang problema mo, bigla ka na inis. Parang ewan. Ni Jed? Hindi po, Nay. Oo bakit pagkahatid sa'yo? Pumasok ka na agad ng kwarto at di ka na lumabas. Lagi naman kapag ginahatid ka, nagmemeryenda pa kayo o nag-aaral ng sabay. Sumakit ang ulo ko dyan kay Jed, Nay. Oh, bakit naman? Niyaya niya si Claire sa JS. Aba, balak na yatang mag-girlfriend. Ang bata-bata pa namin, oh. Sus, baka naman naiinis ka dahil hindi ikaw ang niyaya, anak ha. Ay, hindi po. Ang nanay talaga. Jed, kinakabahan ka for college? Hindi naman. More of nalulungkot lang siguro. Bakit ka naman nalulungkot? Kasi naman eh. Hindi na nga tayo magkaklase. Hindi pa tayo magka-schoolmate. Oo nga, nakakapanibago no? First year high school pa lang, mag-best friend na tayo. Mamimiss kita, Janine. Alam ko. Joke lang. Mamimiss din naman kita. Huwag ka na masyado malungkot. Pwede naman tayong magtawagan or magkita pag wala tayong pasok o kaya naman pag bakasyon. Hello, Jed? Janine! Hoy! Hintay! Hoy! Jed? Hintayin niyo ako! Saglit! Jed? Kamusta ka na? Okay naman. Janine,
Sorry, bad timing lang ha. Paalis kami ng friends ko eh. May... May kakainan kasi kami. Biyernes Santo naman yung mukha mo. Si Jed ho kasi, nakakainis. Bakit na naman? Hindi na nga kayo nagkikita, nagkakainisan pa kayo. Sabi niya, Nay, bago mag-graduation, mamimiss niya daw ako. Dahil magkahiwalay na kami ng school ngayong college. Tapos hindi naman ako tinatawagan. Di din ako dinadalaw. O edi, tawagan mo. Sinusubukan ko naman ho. Pero tuwing tinatawagan ko, laging busy sa school. Pag tinatawagan ko naman on weekends, pagod or natutulog. Ganun talaga, nak. Baka kapag hindi na masyadong busy si Jed, makapag-banding kayo ulit. Hello? Hello, Janine. Sino to? Grabe naman. Naniniwala ba kung hindi mo alam kung sino ako? Sa tagal mong hindi nagparamdam, nakalimutan ko na kung sino ka. Sorry naman. Nabisi lang. Uy, labas tayo sa weekend. Kain tayo ng lunch, tas nood tayo ng sine. Uy, bumabawi. Sige, sunduin mo ako gaya ng dati ha. Yun na nga, Janine. Hindi kasi kita masusundo. Ha? Bakit? May susunduin kasi akong iba eh. Ano kasi, Janine, may girlfriend na ako. Ipapakilala ko sana sa'yo, kaya niyayaya kitang lumabas. Okay. Uy, okay lang ha? Sure ka? Sure na sure. Sige. So paano? Kita na lang tayo sa mall. O nak, kamusta naman ang labas nyo? Drama ba yung pelikulang pinanood nyo? Parang maiiyak ka na eh. Tsaka nasaan si Jed? Hindi ka na nga sinundo, hindi ka pa hinatid. Hinatid yung girlfriend niya, Nay. May girlfriend na si Jed? Naku, paano ka? Huh? Paano ako? Bakit ako nasali sa usapan? Anak, kahit anong tago ang gawin mo, alam ko na may pagtingin ka kay Jed simula't simula pa. Nanay mo ako, kilala kita. Nagkakamali ho kayo. Iiyak mo na yan, nak, nang mailabas mo ang sakit sa puso mo. Alam mo, malinaw naman na kaibigan lang ang turing sa'yo ni Jed. Subukan mo makipagkaibigan sa iba. Para naman, hindi ka naghihintay sa wala. Janine, hindi ka pa ba kakain? Nakaalis na mga bisita mo. Nakakain na kaming lahat, pero ikaw, hindi ka man lang tumikim ng handa mo. Maya-maya na ho, Nay. May hinihintay ka pa bang bisita? Si Jed. Kaya naman pala. Happy birthday, Janine! Aray, Jed! Hindi ako makahinga. Parang ewan to. Tagal-tagal mo naman. Ang hirap sumakay. Kapag naman nagmotor ako, magsusungit ka na naman. Bawal kang magsungit kasi birthday mo, di ba, Nanay Tessie? O siya, kumain na kayo. Janine! Saan ka pupunta? Uy, sa P. Margal. May client meeting ako. Mauuna ka palang bumaba sa akin. Sa Florentino office namin eh. Parang high school lang ah. Sabay na naman tayo ulit. Oo nga eh. Sakay na tayo bago tayo maiwan ng jeep. Jed, sino ba yung tawag ng tawag? Sabihin mo, mamaya na. Mas snatch yung phone mo oh. Sige ka. Si Clara, girlfriend ko.
Ganyan yan eh. Pagka hindi ako nakapagpaalam na paalis na ako ng bahay, tatawag talaga siya para alamin kung nasan ako. Ah, may girlfriend ka pala ulit. Oo. Bago lang. Janine, anak, sino yung naghatid sa'yo? Si Tim po, Nay. Aba, ano naman yang si Tim? Nay, tama naman kayo eh. Kaibigan lang yata talaga ang tingin sa akin ni Jed. Ilang beses na siyang nagpalit ng girlfriend, hindi niya ako napapansin. Pagod na akong maghintay na makita niya ako to be more than his best friend. Baka nga naghihintay ako sa wala. So, boyfriend mo na nga yang si Tim. Parang ganun na nga, Nay. Mabait naman yung si Tim. Kapag mas nakilala niyo pa, naku, tiyak na magugustuhan niyo. Hello, Jed. Ano naman yung return call mo dyan? Malungkot ako eh. Damayin mo naman ako. Bakit? Anong nangyari? Nag-break kami ni Clara dyan. Sakit. Pwede ba tayong magkita? Jed, may boyfriend na ako. Baka hindi magustuhan. Bago pa lang kami. Kaya hindi pa masyadong secure. Oh, wow. Nagdadalaga ka na, Janine, ha? May boyfriend ka na. Sira ka talaga, Jed. Naiintindihan mo naman, di ba? Oo, Janine. Malala. Nasa kwarto niya, Jed. Puntahan mo na. Huy, Janine! Tulog ako. Ganon. So, sino pala tong kausap ko? Panaginip. Bakit ba kasi nandito ka? Nag-text sa akin si Nanay Tessie. Ilang araw ka na raw hindi nakakakain. Bakit ba? Dahil nag-break kayo ni Tim. Alam mo pala eh. Bakit tinatanong mo pa? Janine, alam mo, baka hindi lang si Tim yung para sa'yo. Minsan ganun eh. Ang dami-dami pa dyan, no? Alam mo, sa totoo lang, napapaisip ako. Ano naman yung nasa isip mo? Kung di lang kami nagkabalikan ni Clara, paano kaya kung tayo na lang? You know, we're best friends since long ago. Sok tayo sa isa't isa. Eh, ano kaya kung subukan natin? Ano kaya kung i-level up natin yung friendship natin? I guess, we'll never know, Jed. Kasi kapag wala kang girlfriend, may boyfriend ako. Kapag wala akong boyfriend, gaya ngayon, may girlfriend ka. Isang araw, mababalitaan ko na lang, nag-asawa ka na. Di bale. At least, we'll always be the best of friends. Siguro nga, pag nagkaasawa tayo, yung mga kids natin iisipin nila, magbibinsan sila kahit in reality, di naman talaga. Tumayo ka na nga dyan. Dala ako ng hapunan. Kumain na tayo. Gutom na ako eh. Dear love, today, Jed and I remain to be the best of friends. Kung magiging tapat ako sa sarili ko, alam ko na mahal ko si Jed. Mahal na mahal. Yung klase ng pagmamahal na nagpapalaya. Yung tipo ng pagmamahal na hayaan ko kung saan siya magiging masaya. Ako na bahala sa puso kong araw-araw na nadudurog. I will feel the pain. Mamahalin ko siya from a distance hanggang dumating yung para sa akin. Malay natin, baka naman sa huli, kami pa din. Plus, I believe in happy endings. At dahil hindi pa ako happy, naniniwala ako na hindi pa ito ang aming ending.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Radio Basic!